May bumanat sa likod na naman. May bumabayat. Napakatulin guys. Grabe. Umalo ng 54 kph yung sibat niya dito. Tingnan mo sa likod kung may sumunod. Ayan guys, last 300 na tayo. Last 300 meters. Ayun, bumanat na. Sinundan ni Renz. Ayan guys, nagkakabanatan na. 5 na lang to. Iwanan na yung isa. 4 na lang. Nauna si Dion. Nakasunod si Benedict. Nasa kanan si Renz. Pangapat si Samuel. Zombie Apocalypse. Shout out. Ryan nagtugawin guys. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Okay, so start na natin ang ating MTB category. Salamat sa mga tropang Somali. Banat na agad. Sige, banat to. Banat na agad. May 3 breakaway. Binadagos. Denmark di Galicia po nagdadala ha. Sinusundan na ang nakapax. Ito ang ating unang nag-attempt. Ayan, so itutuloy. Itutuloy ba nila o ano? Hihintayin din yung nasa likod. O hihintayin yung ating pelito. Pisa pa lang. Ayan na, may dumikit. 4. Wala kayo kasama doon. Umabol si... Sino yan? Mga kanila nagsimula. Sige. Yan pa sila? Okay, sunod-sunod ka na lang sa likod. Sige, tuloy mo na. Tikit mo lang. Hey, guhit lang, guhit. Guhit lang, lo. First group. Peloton guys, nandun lang. Layo ang peloton. Nakuha naman ng video yan. Malapit na abutan itong ating mga pitong breakaway. Peloton, tas ano, may first group. Ayan. So magkakadikit na sa bandang likod. Tumakas na naman Denmark di Galicia. Pelito nandito sa bandang likod. Ang kulit. Dion. Nasa harap na si Dion. Nervyos. Gawin na tayo. Magsalita ka. Ay, so nandito na tayo sa Mahigya. First Dikit nyo. 10 kilometers mula sa ating race start. Yan. So nagkakabanat pa rin itong ating grupo. Wala pa rin nakatakas ng tuluyan, pero may isa tayong nag-attempt ng breakaway. Mark. Yan, Samuel nandito sa likod. Kiyo. Si Dion nandito sa pang-4. Guys, nakuha na itong tropang sino yung nasa harap? Binanatan. Sumilip po sa likod. Guys, sinandan ng 3. Ayan, magkakasunod na.
Samuel nandito na, pang-5. Akiyo nandito na rin. Okay, may truck, may truck. Kanan lang kayo lahat, kanan. Sino ang babanat sa kanila? Nagpapakiramdaman? May dumaan sa likod. Hoy! Sabi ko na eh. Bawal yung daanan niya. Takbong chill-chill lang tong mga to. 36 kph. Namamasyal lang yata tong mga to eh. Saan tayo mamamasyal? Chill ride? Chill ride yan. 39 ang takbuhan. Nangunguna itong tropang maliit. May bumana, taga Sambales, Batang Nitoy. Si Renz Rolleros, sinundan ni John Paul. Si John Paul yan? Si John Paul yan? Hindi, Renz. Renz din yun. Ito? Ito? Ha? San Benedict. May bumanat sa likod na naman. May bumabayad, napakatulin guys. Grabe, umalo ng 54 kph yung sibat niya dito. Tingnan mo sa likod kung may sumunod. Yan, may sumusunod ba? Grabe ang hatak nitong tropa natin dito sa harapan. Yan, tumakas siya, 50 kph. Yan, so may tutuloy ba niya? Bumaba yung takbo. Yan, biglang. So andyan na naman yung mga tropa sa bandang likod. Dalawa yun. Medyo nakaramdam sila ng pagkakataon guys para lumayo sa ating. Anong pangalan nila? Dito tayo iikot. Ikot na! Banggain nyo naman ako. Kundakan kayo. Bakit? Chin drop. So dito na magkakalam guys, pabalik sa ating finish line kung sino kanilang magwawagi, kung sino ang matitirang matibay dito sa ating arera sa araw na to. So marami pa rin sila, grupo pa rin. Yan, so bantay sarado nila ang isa't isa. Yun, may umahabol sa likod. Tingnan mo yung dalawang to ha. Dalawa, bakit di iikot? Gasolinahan! Ay, may victory ha, wag kayong gumitna. Padikit sa breakaway. Padikit sila sa breakaway yan. Ito yung breakaway. Ito yung breakaway natin. Dalawa yung kanina yata. Kasama. Ayan, taga-Kato. Sel, dikit mo Sel. Tulungan mo siya Carlo. Ayan, so ito yung mga humahabol sa breakaway natin na nasa unahan. Dalawa pa rin itong ating breakaway. Ayan, isang tropang Sambales tsaka isang tropang Infanta, Kato. Ayan, so from Region 1 at Region 3 itong nasa breakaway natin. Padikit si Rincel. Sa likod, may mahabol. Malayo din. Yung dalawang umahabol kanina. Meron. Tayo natin. 3 to 4. Tapos sumusunod yung peloton sa bandang likod. Nasa 100 meters din yung gap. Hey, Sarante. Tay!
Ito na, nagkakabakbakan na dito sa ano. Tabi, punan niyo yung truck! Huwag mo na nga, huwag mo nang pilitin pag ano. Kaya mo na sila. Nakapisto ka naman na kanina. So ito yung ating peloton. Umahabol pa rin sila sa ating mga breakaway. Piston nyo kayo, Mark. Piston nyo kayo. Ito yung nasa harapan naman. Nasa 50 meters na lang. Takas, Mark. Ay bumanat. Yan, sinundan ng batang nitoy. Dalawang batang nitoy. Then, pantay siya si Dion. Woo! Banda! Bilis! Ayan, inabutan na yung dalawa na umahabol. Inahabol ng batang nitoy, Sambales. Nasa kanan naman si Dion. Focus sa daan! May lumabas, Samuel Almandres. Bigayan lang, bigayan! Dion, bumanat sa kaywa. Ayan na. Dion, tuloy mo na yun. Dion. Ako? Sabit. Hoy, dahan-dahan! May truck! Peter! Ayan na, nakikikarera na rin itong nagde-deliver guys. Yan, parcel nyo nandito, inihintay nyo. Hintayin nyo muna yung parcel nyo at nanonood pa siya ng karera. Ayan guys, so medyo nagkawatak-watak na itong ating mga grupo na umahabol. Ayan, may naiwanan na sa likod at may umahabol pa rin dito sa bandang unahan. Samuel, ayan, Dion, nandito, batang nitoy, si Renz. Ayan, malapit na nilang abutan itong dalawa. Nasa 100 meters na lang. 100 meters. Yun. Lapit na. Lumalapit na. So takbuhan ng ating dalawang breakaway, 40 kph, 39, 38. Ay, na, bumababa na. Nangyari? Magpapakiramdam ka na, buling kayo, dyan na. Masilat pa kayo. Diyan na, par. Bagal nyo naman. Oh? Padikit nyo na, padikit nyo na. Malapit na, sayang, diretso na. Pagod na ngayon, umahabol. Palitan nyo pa rin. Hindi sila makahabol yan. Ayan, dalawa breakaway natin. Okay, gina. Tapos dumidikit na itong apat. Gina, tuloy nyo na. Ayan, batang Dami nyo nitoy. Si... Hoy, tingin ka sa kalsada. Ayan guys, so inabutan na yung dalawa natin breakaway. Apat yung umabol, kaya 6 na itong nasa breakaway natin. Ayan, Dion nandito lang sa likod. Samuel nandito rin sa likod. Yung nasa harapan, San Benedict, taga Infanta. taga Balaseo. Okay, 4 na Infanta, 2 Sambales. Yan, sino kaya ang makakapudyum sa 3-6 na to? Yan guys, so 6 sila. Sino kaya ang makakapudyum? Sino kaya ang mangunguna? Uy, palit na, may truck na naman. Oh. 2 kilometers na lang.
Yung natitira sa ating karera. Pag overtake yung truck at bilisan niya. Wala, malayo pa yung truck. Kaya to? Sagad niya. Hindi, babagal yan dun eh. Maipit dun, no? Manood na lang muna kayo, boss. Aso. Guys, Dion, bumabanat. 1.5 kilometers. Anim pa rin itong breakaway natin. And Dion, nasa harapan. Suklian nyo ng suklian. Sinundan ng batang nitoy. Suklian nyo ng suklian. Last 800 meters. Guys, so last 800 meters na tayo. Dion, umagot sa bandang harapan. Nitoy. Tuloy Ayan, na. Renz, sinahabol. Ayan. Batang Balasiw, umahabol din. Samuel, baba. Truck! Nakakulong baba. Talaga Dion. Last 700 meters. Yan, Yeah. may magli-lead out na. Last 700 meters, guys. Lead out niya na yan. Yung ano, oh, sa harapan, Lead out oh. mo na, lo! Abutan yon. Mamaya kayo babanat. May sasakyan sa harap. Patabayin na natin yun. Patabayin na dapat nila pala. Yun, oh, hindi. Yung papunta ron. 500. Ayan na, guys. Ayan na, malapit na tayo. Last 300 meters to the finish line. Ayan, oh, may tricycle pa. Ayan, guys, last 300 na tayo. Last 300 meters. Wala pa rin yung Dion. Bumanat na. Sinundan ni Renz. Ayan, guys. Nagkakabanatan na. 5 na lang to. Iwanan na yung isa. 4 na lang. Nauna si Dion. Nakasunod si Benedict. Nasa kanan si Renz. Pangapat si Samuel. Lingin, guys. At nauna na nga si Benedict. Pangalawa si Renz. Pangatlo si Dion. At pangapat si Samuel. Benedict! Haha, binaril! Can